Hi guys, so today we're gonna go to Tagaytay. We rented an Airbnb. We'll stay there for 2 nights. I'll keep you posted later. Guys, nandito na kami sa Airbnb sa Serene, Tagaytay. For a 3-day 2-night stay, ito yung gamit namin. Top. Hello guys! So, tapos na kami mag-check-in. Ngayon mag-explore kami ng place. First snack, no? Snack Tsokolateria. Lunch, dinner, breakfast. Yan. Breakfast. Currently, ang kinakain namin yung salmon belly. Pero ano yung order natin, Tams? Spicy tuyo. Spicy tuyo. With cacao. Cacao and liempo. Leon na yung crispy adobo. Crispy adobong pusit. Okay? Kanya yun, hindi ako. Yun, then mamaya tatry namin yung sikat dito, yung chocolate. Kasi nauna na sila kumain. Ito na, kumain na kayo. Bilis ng order. So, ito yung crispy squid and pasta tuyo. Ito yung difference namin. Here's my plate. And she has 2 plates. Breakfast, lunch, dinner kasi. First time kumakain ito, crispy squid. Adobo squid, ang sarap. Anong masarap? Sa lahat ng kinain ko, yung pusit. Yung tuyo. Guys, yun yung Pamana experience namin. Sarap. Sarap nung squid. Panalo. So, mag-ikot-ikot muna kami. So, ang plan tomorrow is exercise. Since wala akong shorts, bibili kami sa Serene. Bili kami dyan. Mumurahing shorts para bukas. Hello! So, failed yung plan. Failed na bumili ng shorts dito sa Ayala Serene since walang Nike. And then, yung Adidas walang mga shorts. So, tomorrow, plan is to reuse this for exercise. Okay? Good morning! So, today the plan is to take a walk and look for some coffee. Morning guys! Hindi siya masaya. Ito takbo kami sa Ayala Serene. Paikot-ikot lang. Tapos magka-coffee kami sa Bag of Beans. Diyan malamig sa Rotonda. We're done with jogging. Doon na pagod. Our next activity is her favorite part. Eating. Actually, mahirap mag-jogging dito kasi walang decent sidewalk. So, ganito yung itsura ng tatakbuhan nyo. Ingat lang guys kasi katabi yung highway. Apparently, wala palang Bag of Beans dito sa may Rotonda. Mali yata impression ko or yung alala ko. Punta kaming Pamana. Observe pa rin tayo ng safety protocols. Yan, so kailangan natin mag-station. Papasok kami sa Pamana. At, favorite mo? Food cart. Mag-chocolate baterol kami. Mais na open sila. Sobrang aga. Mga 8 pa lang. So, kami pala yung tao.
Yesterday, dito rin kami kumain. Lunch, late lunch. Now, since gusto niya yung chocolate baterol. Bibingka, champurado, lahat. Lahat. Dito ulit kami breakfast. Then later, around 10, nakaschedule kami sa Nurtures. Papamassage kami, pero mukhang iba na yung setup nila ngayon, hindi na kagaya dati. Ayan ang Bulkang Taal. Hindi ito, part lang siya. That's Taal Volcano. Hindi ko sure kung gaano siya kaganda doon. I have an old video where we explored the Taal crater. You can check it out in this part. Dumating na order namin yung chocolate baterol tsaka yung bibingka. Modified siya, so may Tomorrow naman, itlog na champurado. wala. Tomorrow, champurado. Ayaw ba niya patikman ng bibingka? Sarap yung bibingka. Bibingka ng Pamana. Bibingka sa... Bibingka souffle. Yan. So, try nyo rin yan. Hello guys. So, hanap ako i-try para service namin sa Nurtures pa. Mamaya papakita ko yung room kung ano itsura para may idea kayo. Nakakuha ng tricycle. So, siya yung service namin mamaya sa Nurture. Tapos siya rin yung susundo sa amin. Hello guys, nandito na kami Nurtures. So nakaschedule kami 10 AM. Inavail namin yung Magsing Irog na package. Dati pwedeng isang buong room, dalawa na kayo with bathroom. Ngayon since COVID, hiwalay siya. Bawal yung magkasama sa room and walang front massage, sa likod lang. Separate room lang. Kaa daw po eh. Nandiyan ang aming shower. Ikaw na muna. Wow. Done na. 1 hour. 1 hour. Ang difference is hindi pwede yung face, front, and hands. So, back lang, legs, neck. If you want to relax, recommended ko tong place na to. Hello guys! So, it's around 8 AM. Cancelled yung plan namin tumakbo. Kasi na-sprain yung pa ako. So, instead of mag-exercise, naisip namin na food trip na lang. So, punta kami Bag of Beans. Keep you posted. Later! Hello! So, naka-trike na kami. Same trike ko nasakyan namin sa hapon. Nandito kami sa Bag of Beans. Ito yung mas malapit sa Ayala Serene. May mas malayo pa yun yung original. Ito yung bago-bago lang to eh. Pakita namin loob. Sana may view. Saan yung daan doon? Bumili na rin ako ng coffee beans. So, super mura lang nyo. 200 plus lang. 205. 250 grams. So, 500 grams. Bili ko. Dalawa. So, since mahilig ako sa cold brew, tatry ko siya. Arabica and barista blend. Barista? Bestseller daw to eh. Tsaka yan daw. Yan. First grind na? Course grind na siya. Nag-arrive na yung order namin. Empanada. Ano yung sa'yo? Shepherd's pie. Sineserve namin to sa plain. Empanada. Green? Iced chocolate.
Dahil na kami sa Bag of Beans. Ngayon walking kami sa Pamana para sa second half ng breakfast. Yun ang plan namin ngayon eh. Breakfast hopping. Third day, Pamana again. Dito na yung order namin. So, may churros bites, longganisa pasta, tsaka yung bibingka. Dahil na kami sa Pamana, so nag-unload lang kami. Then, punta kaming Nubali. Punta kaming Nubatay. Papamasahe ko itong spray ko, hindi ako makalakad ng tama. Ayan. Ayan siya. Hopefully madaan sa hilot. Hello guys, so last stop, breakfast at Antonio's. Yan. So dinner, buti umabot kami, hanggang 7 lang sila today.